design. Ganon. Ayan siya, ang dami niya dyan sa taas. At syempre, ito na eh. Mommy. Yes, babe. ビーズ見て、全部入ってる。 Dito na. セットもあるよ。作れる。みたいな作りたい？ Oh, andito siya, madami. Ayan. Uy, ang dami. May turtle, may octopus, may bear, may dog, monkey, lion, panda. Oh my gosh, ang dami. At iba't ibang, charan! Sa tumitsang mo. Ang dami niya. Mayroon din shark, may tiger. O, diba? Ang dami. At may cat, dog. Madami. As in, madami pang iba. Tara, restaurant. So, ito yung shark na. Tara, ang laki. Tara. パパ見ててね。このサメね。つけたらね。見ててね。At nandito na kami ngayon sa restaurant. Yes, sa restaurant na tayo. At alam nyo na kung anong gagawin natin sa restaurant. Kakain syempre. O, sa mga nagsabi mag-diet, hindi ako magda-diet. Bahala kayo dyan.